Hi, good morning, and ito na naman tayo sa ating lesson. So, last lesson nga, nag-proceed na tayo or nag-start tayo ng bagong topic sa Physics 2. So, iniwan na natin yung thermo, napunta na tayo sa electromagnetism, electricity and magnetism. And na-discuss sa atin last time yung Coulomb's law, where dinefine doon yung magnitude or yung and direction of course. Dinefine doon yung electric force, the force that exists between two charges. Okay. As defined by Coulomb's law. At sabi nga ni Coulomb's law, ang magnitude is directly proportional dun sa charges, magnitude ng dalawang charges, and inversely proportional dun sa distance between them. And then, yung second law ng Coulomb's law is regarding naman sa direction naman ng electric force. So, meron tayong tinatawag na law of attraction kung saan kapag dalawang positive at dalawang negative or kapag parehas yung charge ng dalawang particles or objects, magre-repel sila. They tend to repel. And kapag opposite charges naman sila, positive, negative, or negative, positive, they tend to attract. So, yun yung Coulomb's law. The how we find the electric force, magnitude, and its direction. So this time, pag-aaralan naman natin yung electric field. As we know, no, meron tayong dalawang types ng forces na pag-aralin din natin sa Physics for Engineers yan. Meron tayong tinatawag na contact forces at saka meron tayong tinatawag na non-contact forces or field forces. So examples ng contact forces, yung tinatawag nating friction force, no, tension, yung mga yan, compression. Yung mga force or non-contact forces na to, kailangan nga ng physical contact kaya tinawag na contact forces. On the other hand, yung non-contact forces or field forces na tinatawag is walang physical contact between them. So, nagkakaroon tayo ng field force, merong epekto itong field force na to kahit na walang physical contact between the two interacting objects. So, example ng mga yan is yung gravity, di ba? Very familiar tayo, yung gravitational field or gravitational force. Okay, hindi kailangan ng contact, pero merong interaction between bodies. For example, dalawang planets, okay? Using the universal law of gravitation, merong interaction between them. Kahit na they are spaced or merong distance between them na sobrang laki, meron pa rin silang interaction na dalawa. And isa pa sa examples ng field forces na tinatawag is yung diniscuss natin last time, yung electric force. So, paano ba nagkakaroon ng electric force? So, para ma-visualize yan, tignan natin yung particles sa space. Okay, sabi ni Michael Faraday, approach nito, sabi niya, kung meron tayong particle sa space, nagka-create yan ng tinatawag nating electric field. So, kunwari, meron tayong source, and then, itong electric field na to, nag-exist siya sa space around the particle. So, for example, meron kang positive charge. So, siya lang yung nandun sa space. Para siyang nag-i-emit ng electric field, kumbaga. Electric fields emanates, para siyang naglalabas ng electric field kasi meron siyang charge. At yung electric field na yon is makikita natin dun sa space or dun sa region na surrounding yung electric charge itself. Kung meron pang isang charge, malalaman natin na merong electric field kung if there is another charge and that another charge na minsan tinatawag na test charge is na-interact or nagkakaroon ng interaction doon sa field na kinecreate ng isa pang charge or nung tinatawag nating source charge. For example, dito sa drawing, kung yung positive lang, yung umiikot na yan,
Kung yung positive lang yung ating charge, so siya yung magiging, sabihin natin siya yung source charge, no? Merong electric field talaga, okay? Na nag-emanate around it. 3D yan, no? Pero 2D lang yung model natin. Pero 3D yung electric field. Ngayon, paano natin malalaman na merong electric field? Although, property niya yun, ibig sabihin, kahit walang ibang charges, basta't merong yung charge, nagkakreate niya ng electric field. Pero malalaman natin, one way to detect na nagkakreate ng electric field or merong electric field itong positive charge is via another charge. So, kung meron tayong pangalawang charge, sabihin natin yung negative charge. So, wag nating intindihin yung electric field nung negative. Sabihin na lang natin na uh, siya yung test charge natin. Kung meron kang nararamdaman o kung meron kang test charge or kung meron kang source charge na nagkakreate ng electric field tapos nilagyan mo ng test charge, ang mangyayari, madedetect yun ng test charge. Kasi mag-i-interact ngayon yung electric field doon sa test charge, parang mararamdaman niya. So, yan yung one way of detecting. At sabi nga ni Michael Faraday, dahil mahirap siyang i-visualize, so inimbento niya yung approach na to. Siya yung nag-suggest ng concept na to. Nalagyan na lang natin ng electric field lines na tinatawag. So, yan yung nakikita yung mga linya, yan yung electric field lines na parang visualization siya ng electric field. Itong mga electric field lines na yan, it's always tangent dun sa electric field vector mismo. At parehas yung direction niyan dun sa direction din ng electric field. So, si Michael Faraday yung nagpauso niyan para ma-visualize natin. Paano ngayon natin ma-define kung ano ang electric field? Kasi yun yung topic natin ngayon, electric field. Alam lang natin electric force. So, consider natin, ito nga, meron tayong source charge. So, sabihin na natin itong Q, siya yung source. Yung charge niya mas malaki sobrang laki kumpara dito sa ating test charge. Na merong charge na Q0, tawagin natin siyang Q0, yung kanyang charge, or Q0. Kung meron mang, syempre itong source charge, nandyan man o wala itong test charge natin, magka-create yan ng electric field, tama? Yan, sabi ni Michael Faraday. Although 2D to, pero dapat 3D yan, no? So, mag-e-emanate, para siyang nagre-release ng aura, kumbaga. Siya yung source ng electric field. So, at yung electric field natin, or yung electric field lines, na ginagamit para ma-visualize yung electric field, tangent siya at any point dun sa ating surface. Ayan. So, kung magkakaroon yung source natin magkakreate ng electric field at naglagay ka ng test charge dun sa malapit sa kanya, ang mangyayari, mararamdaman niya ng ating test charge. At ano ang manifestation niyan? Paano natin alam na nararamdaman or na-experience o nagkakaroon ng interaction yung test charge dun sa source, thereby proving na merong electric field? Magka-create yan ng force. Electric force. So, parang tinutulak siya. So, assume na natin na yung ating test charge is positive. Okay, always i-assume natin na positive yan. At kung yung source charge natin is positive, syempre, via law of Coulomb's law, kung pares yan na positive, repulsion, di ba? Ayaw nila sa isa't isa. So, yung magiging direction ng force natin, doon sa test charge is papunta sa right. Or away, outward, kumbaga, palabas. So, kung meron kang measure na electric force doon sa test charge, ibig sabihin, merong electric field galing sa source. Yun yung one way ng pagde-detect kung meron mang electric field o wala. Okay? At ang definition ng electric field is actually yung ratio ng ma-measure mong electric force dun sa test charge divided by
kung ano man yung charge, yung test charge natin. Ito yung definition ng electric field. The electric field is the electric force on the test charge per unit charge. Yan. Force per unit charge. Kaya nga Fe all over Q0. Force all over charge. Charge is Q. Okay? Yung direction ng electric field natin is parehas dun sa force. Okay? Assuming na yung test charge natin is always positive. Okay? Kung negative yan, syempre mababaliktad lang yung direction. Pero kung positive yung test charge natin, parehas yung direction ng electric field at saka electric force. They are in the same direction. Pero alam natin, 'di ba, na pag-aralan natin sa Coulomb's law, ito, electric force 'yan. At ano yung formula natin sa electric force? Mhm. 'Di ba? Q1 Q0 all over R squared, KE, yung constant ng proportionality natin. Tapos, syempre, kung vector yan, ganyan. So, pwede nating i-substitute actually para, using the definition of Coulomb's law, para makapag-create tayo ng tinatawag nating electric field vector. Notice na kapag ni-rearrange natin itong electric field vector natin or yung equation natin, formula natin for electric field, parang ganyan siya, 'di ba? Cross multiply lang natin. At para siyang may kamuka. Kung mapapansin nyo, kamukha yan ng electric field or ng gravitational field. Pero ano lang ang ano natin, formula natin sa gravitational force, 'di ba? Mass times the gravitational field. So, gravitational force equals mass times gravity. So, magkamukha siya. So, para siyang analogous sila. Ito, sa gravitational field, ito yung nararamdaman ng particles due to gravitational field. Tapos, ito naman, yung nararamdaman ng particles in the context of electric field. So, medyo may hawig sila or analogous sila. So, going back, kung kinonsider nga natin, yan, meron tayong positive charge, Q. Tapos, meron tayong another test charge. No? Siya yung pan-test kung may electric field man. Via Coulomb's law, yun nga, mag-create yan, or yung electric field, mag-create yan ng electric force bilang pruweba na meron ngang electric field galing sa source natin na si Q. At yung formula nga natin is E equals Fe all over Q0. Okay. Via Coulomb's law na napag-aralan natin sa lesson 1, pwede natin yung palitan ng KEQ all over QQ0, yung source charge times yung charge or magnitude ng test charge. Ito yung test, ito yung source, all over R squared. Diba ito yung Coulomb's law? At kapag sinubstitute natin yan sa formula natin, mapapansin natin, makakancel lang yung Q0 o yung test charge. So, ito na ngayon, yung bagong formula natin, or yung tinatawag nating electric field vector. So, itong formula na to, ito ang nagde-define sa electric field ng isang source charge at any point around it, no? Okay. Siyempre, yung Q dyan, ang ibig sabihin niyan is yung charge mismo ng ating source charge. Yung R is yung magnitude ng line or directed line segment na tinatawag. Or yung R squared, syempre yung distance pa rin ng ating Q ng source papunta sa test charge. Tapos, yung R is the unit vector or kung yung direction yan, di ba? Unit vector or direction kung saan nakadirect yung ating source sa ating test. And as you can see, yung electric field nga,
direksyon ng electric field ay parehas doon sa direksyon ng ating electric force. So kung si Q ay positive, meron siyang, at dahil lagi namang positive yung test charge natin, ang direksyon ng force natin ay outside or outward. Repulsion kasi yan via Coulomb's law. So, palabas yung direksyon ng electric force natin. And therefore, magiging palabas din yung ating direksyon ng electric field line. Kapag negative naman yung ating source charge and positive itong test charge natin, syempre negative, positive, opposite charges attracts. So yung electric force ay magiging papasok naman siya kasi attraction. And in the same way, ganun din yung magiging direction ng ating electric field. Papasok din. Kaya nga yung convention ni Michael Faraday sa pagdodrawing ng electric field lines as a visualization ng electric field, kung positive yung ating charge, palabas yung mga electric fields niya. So yung arrow niya points outward, radially outward dun sa ating positive or positive charge. Kung negative naman, papasok naman yung ating magiging direction or yung arrow ng electric field lines, and of course yung electric field itself. Ayan. Always remember na yung electric field ay isang property ng isang source charge or ng isang charge. So, nandyan man o wala yung ating test charge, meron at merong electric field. So, ginamit lang natin yung test charge na pang-detect, no? At to quantify na rin, ma-measure, kumbaga, yung intensity ng electric field. So, pero kahit wala yan, kahit wala itong test charge na yan, wala yung mga yan, meron pa ring electric field, no? Hindi porket, o hindi siya requirement, kumbaga, hindi requirement ng test charge para magkaroon ng electric field. Kasi ang electric field ay isang property ng isang charge or ng isang particle. And then, dito rin sa ginawa nating paggamit ng test charge, hindi rin natin kinonsider yung charge or ng electric field ng test charge. Kasi lahat ng bagay, basta may charge yan, meron siyang electric field. Pero dito, sa ating ginawang example or ginawang pag-detect, kumbaga, ng electric field ng ating source, dinisregard natin yung electric field naman na ginagawa ni Q0. So, ano lang siya, paalala lang, na property, ang electric field ay property ng source charge. Ginamit lang natin pang-test yung test charge. Ibig sabihin nun, meron man o wala itong electric field, itong test charge, meron tayong electric field. Pero hindi naman lagi na tig-iisa lang yan. I mean, tigpapares. Although, meron tayong tinatawag na mga dipoles at very tawag dito evident niya sa nature, pero hindi lagi na iisa lang yung source ng electric field natin. Okay? Sa katunayan, excuse me, marami tayong sources ng electric field, no? Eh kung multiple na ngayon yung sources, excuse me, natin ng electric field, anong mangyayari? Kukunin lang natin yung sum ng electric field ng bawat isa. So, kung kunwari marami tayo ditong charges, ganyan. Yan, marami. Tapos, kukunin natin yung electric field at this point sa test charge na P. So, ang gagawin mo lang is kukunin natin yung vector sum. So, kunin mo yung electric field due to Q. Tapos, kung meron kang Q1 dito, kunin mo din. Kung meron kang Q2, kunin mo. Q3, Q4, Q5. And then, kukunin mo lang yung vector sum. Pag-add mo siya, ng naka-vector of course. And then yun na yung magiging ating electric field due to multiple sources. Sa formula, ganyan yung itsura niyan. So, huwag kayo matakot. Ang ibig sabihin lang naman ng sigma notation dyan is i-add lang natin. Sigma yan, di ba? Summation. So, i-add lang natin kung ilan mang electric field meron tayo. So, from I to N, kung ilan man yung electric field. Ibig sabihin lang yan, i-add. Pero,
vector yung i-add natin, no? Hindi yung magnitude lang. Kailangan isama natin yung direction kapag mag-a-add tayo ng electric field due to multiple sources or kapag kinukuha natin yung electric field due to multiple sources. So, let's try to solve an example para mas ma-visualize pa natin lalo itong mga sinasabi natin dito sa electric field. Ang example natin, number 1, meron daw water droplet na merong mass 3 nanogram. So that is equivalent to 3 times 10 raised to negative 9 kasi nano. And is located on air near the ground during a stormy day. So, nasa air siya, nakalutang. Meron atmospheric electric field na merong magnitude na kilonewton per coulomb. So, nakalimutan ko sabihin, ang unit natin as a unit ng electric field is Newton per coulomb since ang electric field is equal to the force per unit charge. Eh di ba ang unit ng force is Newton, ang unit ng charge is coulomb. So Newton per coulomb po ang SI unit ng electric field. So dito nga sa example natin, yung atmosphere meron siyang electric field na 6 kilonewton per coulomb, which points vertically downward, so pababa, sa vicinity ng water droplet or sa kung nasaan man yung water droplet. Ngayon, yung droplet na to remains suspended at rest in the air. So parang lumulutang siya because of course, yung mga forces nag-interact sa kanya at rest siya. Ibig sabihin at equilibrium, nakalutang lang siya sa hangin at hindi siya gumagalaw. Ano ngayon yung electric charge dun sa droplet? So, dalawa lang naman yung nakikita natin na forces na nag-i-interact dito sa water droplet. Una, syempre dahil sinabi niya na merong electric field, merong force doon. Merong electric force. And then, binigyan niya tayo ng mass, ibig sabihin, meron ding gravitational force. So, itong dalawang to, yun lang yung nag-i-interact dito sa ating water droplet na nagre-create or nagko-cause ng pagiging at rest niya or at equilibrium niya sa air para siyang lumulutang lang at hindi gumagalaw itong water droplet na yan. Now, to solve, meron siyang mass. So, ang given natin, yung kanyang mass ay 3 nanogram, that is equal to 3 times 10 raised to negative 9 grams. Or kapag gagawin natin kilogram yan, para maging SI, 3 times 10 raised to negative 12 kilogram. Ano pa yung isang given? Yung given is yung electric field ay merong magnitude. So, E, magnitude niya ay 6 kilonewton per coulomb and that is equal to 6 times 10 raised to 3 Newton per coulomb. Since nasa equilibrium siya, or sabi niya, the droplet remains suspended at rest in the air. Hindi siya gumagalaw, nakalutang siya sa hangin. So, yung mga forces natin ay mag-i-equal sa 0. And, dalawa lang naman yung forces na yan, at yung forces na yan is along Y lang. Kasi, yung gravitational force, di ba, vertical force yan, or kapag meron tayong object sa Earth, laging it points downward. So, nasa Y yan. And then, ganun din naman yung sinabi niyang atmospheric electric field. Ang kanyang direction din is vertically downward din. Ibig sabihin, ang summation ng forces along Y as 0. At dalawa lang nga yung forces natin, yung gravitational force at saka yung electric force. Saan na? F, E, which is equal to 0. Okay, huwag tayong malilito. Si FE, hindi natin pwedeng i-substitute dyan yung Coulomb's law. Kasi sabi niyo, baka pwedeng mag-Coulomb's law. KE, Q1, Q2. Hindi, kasi wala tayong given na charges. Ang given lang sa atin yung mass ng water droplet. Hindi natin alam yung charge.
No? So, hindi natin pwedeng gamitin yung Fe. Anong pwede natin gamitin? Gamitin natin yung electric field intensity na ang definition is Fe all over Q. At mula dito, masosolve natin that Fe equals, kung magnitude lang yung pinag-uusapan, Fe equals QE. So, pwede na natin palitan dyan. Galing dun sa definition natin ng electric field. At sa gravitational force that is mg, parang weight yan. So, mg minus q negative e equals 0. Bakit negative e? Kasi vertically downward. So, transpose natin ito. Itong negative times negative, that will give us sorry. So, pag tinranspose natin ito na lang negative QE. So, magiging positive QE. Or sige, para hindi kayo malito. Negative times negative, that is positive. Ayan. Tapos, i-transpose natin si mg. So, QE equals mg. Mag-divide tayo ng e. Negative na pala sa mg kasi tinranspose na natin. Tapos, mag-divide tayo ng e on both sides para makancel. And therefore, ang charge natin is negative mg all over e. That is equal to, ang mass natin is 3 times 10 raised to negative 12 kilograms. No? Yung naka-kilogram ang gagamitin natin kasi SI unit dapat. Tapos, para maging uniform yung dimensions natin. Ang gravity natin is 9.81 divided by, ang E natin is 6 kilonewtons or that is 6 times 10 raised to 3 nanocoulomb. And solving for that, anong makukuha nating sagot dito? 3 exponent negative 12 times 9.81 divided by 6 exponent 3, 4.905 times 10 raised to negative 15 coulomb. Sa engineering notation, ano yan? So, sa engineering notation, femtocoulomb yan. Pero okay lang naman ganyan. So example number 2, let's try this. Meron tayong dalawang charge located sa x-axis na ang layo niya is A and B. So, si A, nasaan yung as shown? Si Q1, ang distance niya from the origin is A. To the left siya. So, negative axis si Q1. Si Q2 ay nasa positive x-axis. Kunin daw natin yung components ng net electric field at the point P, which is at position 0y. For letter B, kapag nag-equal yung charges at yung distance, ano na ngayon yung magiging electric field at point P, which is 0y. And kapag mas malayo na si y kumpara sa distance na A, ano na ngayon yung magiging electric field. So, umpisa natin kay letter A. So, ito yung figure as shown dyan, sinasabi dyan. Meron tayong dalawang test charge, positive and negative, dipoles. Dipole to, no? Kasi opposite sila. Dalawang charge. Okay, si Q1 is A to the left ng origin. Si Q2 is B to the right ng origin as shown. Positive si Q1, negative si Q2. Ang mini-measure natin is yung electric field at point P, which is ang kanyang coordinate ay 0y. So, nasa y-axis siya. So, dalawa yung source natin ng electric field. So, kapag multiple yung sources natin, kukunin lang natin yung vector sum. So, isa-isahin na lang natin.
Unahin natin yung kay Q1. Yung electric field due to Q1 is equal to K E Q1 all over R1 squared tapos yung vector. Di ba ito yung formula natin kanina? Electric field equals KE Q all over R squared times the unit vector R. Ito yung generic na formula. Electric field at any point ng source charge na may charge na Q. So, considering Q1 which is positive, dahil positive yan, okay, i-assume natin na meron tayong positive test charge dyan. So, as always, yung magiging direction ng electric field natin is palabas. So, nakikita nyo naman dito sa figure, yung E1 natin, yun yung direction. And as you can see, nakapag-form tayo ng angle. So, magkakaroon tayo ng dalawang components dyan. Meron tayong component ni E1. So, si E1 muna along x-axis. And then, meron din tayong component ni E1 along the y-axis. So, ano yung, dito muna tayo kay x component niya. E1x. Of course, same lang. Solve natin muna yung R1 dito sa taas. Yung R1 yung distance nung ating Q1 na positive charge dun sa point P. And as you can see, meron lang naman tayong dyan, right triangle. So, Pythagorean theorem lang yan. Siyempre, itong height na to, ito, y yan. Kasi, di ba ang location ni P at 0y. So, ang distance ni P papunta kay origin ay y. So, para lang tayong merong right triangle na y ang height, a ang base, r1 yung hypotenuse. Therefore, yung r1 squared natin dyan ay magiging KE Q1 all over square root ng ano ang R1? A squared plus Y squared. Pero meron siyang square base sa formula natin. So, anong mangyayari? Maka-cancel na ngayon yung square root dyan. Cancel. So, ang magiging ending niyan, KE Q1 all over A squared plus Y squared R. Direction ni R. Ay, naka-record pa ako. Like what I've said, si E1 ay meron siyang components, vertical, horizontal, tsaka vertical component. Pero, si E1Y and E1X, di ba, tandaan natin, kagaya ng pagkuha natin ng mga components din ng velocity ng physics for engineer, kung E1 yan, tapos ito yung angle along x-axis, ang E1X natin ay magiging E1 cosine ng angle theta. Tapos, ang E2Y natin is E2 sine theta. Or basically, kung mag-form tayo ng right triangle, so katawa lang yung ginagawa natin, di ba? Ito yung E1Y, ito yung E1X. And therefore, okay, burahin ko lang para may space ako. Ang component natin ng E1 along x-axis ay magiging yung E1 natin mismo, which is KE Q1 all over A squared plus Y squared. Tapos, i-multiply natin ng cosine phi or phi. Diba? Yung phi kasi yun yung angle ng ating Q1 or ng ating unit vector na R1 papunta sa ating test point P. Pero ano ang direksyon ng ating E1X? Papunta siya sa positive x direction. So, lalagyan natin ng direksyon yan kasi dapat naka-vector form tayo. Remember, kapag mag-a-add tayo ng electric field due to multiple sources, kailangan naka-vector. So, indicate natin yung direction.
ang direction niya is papuntang right or direction ng positive x-axis. So, positive I tayo. Okay, naturo ko na last time itong vector form, di ba? So, walang pinagkaiba yan sa x and y direction. Nilagyan lang natin ng unit para hindi pa ulit-ulit yung x and y. So, si x ay ang kanyang unit vector. So, kapag sinabi mong nasa x direction, I ang gagamitin mo. Kung negative x direction, negative I lang yung lalagay natin. So, iyan na yung ating x component. Pero pwede natin express yung cosine theta, no? Balik tayo dito sa right triangle natin na form. Okay? Ang cosine phi or phi is equal to y adjacent is a all over r1, tama? Yan, i-consider ulit natin itong right triangle na yan. So, cosine is adjacent over hypotenuse. Pero 'di ba, nasolve mo na kanina yung hypotenuse. Syempre, magiging square root yan ng a squared plus y squared. So, ang cosine theta natin is a1 all over is square root ng a squared plus y squared. So, pwede nating substitute ngayon itong formula natin or yung value ng cosine phi natin in terms of hindi a1, a at saka yung hypotenuse niya. So, simplify ulit natin. Ang e1x natin ay magiging masyado atang mataas. Dito na lang. Ke a1 all over a squared plus y squared. Sorry, hindi yun a1, q1 pala. Charge yun. Nakakalito na yung q at a. So, q1 times, ano ulit yung cosine? A all over the square root of a squared plus y squared. Tapos, yung direction niya na unit vector I sa positive direction. Parehas po yung ating base. Parehas yung sa denominators natin, parehas ang base natin. So, pwede nating pagsamahin yan. Nakamultiply na yung sa taas. So, AQ1. Tapos, yung sa baba, itong square root ng a squared plus y squared, pwede mong i-rewrite na ang maging exponent niya is 1/2. And then, since parehas sila ng base, which is a squared plus y squared, i-add lang natin yung exponent nila. So, itong nauna, ang exponent niya is 1. Itong pangalawa, 1/2. So, 1 plus 1/2, ang maging exponent natin, 3 all over 2. So, a squared plus y squared, ang exponent na ngayon natin is 3 all over 2. At ang direction niya is I pa rin, hindi positive, one direction. Para makuha naman si E1y, the same way ang gagawin natin. So, syempre, KE, ang E1y is E1 sin theta naman this time. So, Q1 all over a squared plus y squared times yung sin theta, pwede na naman nating i-express in terms of, sige, sulat ko muna. Sin phi pala. Okay. Ano naman ngayon ang direksyon ni E1y? E1y, pataas siya. Ito, ayan, pataas. So, kung pataas yan, positive y direction. At ano ang unit vector natin sa positive direction? K naman siya. Positive y direction, K. J. IJK. So, J. Again, pwede natin i-express itong sin theta dito. Q1 all over a squared plus y squared. In terms of yung right triangle natin, kapag sine naman, opposite. Ang opposite ng ating phi, angle phi is yung y. So, this time, y naman. Y all over
square root ng a squared plus y squared kasi yun yung hypotenuse na R1 in terms of the other sides. Siyempre, ang direction niyan, positive j. And same way, magiging KE Q1 all over Q1, y Q1, minultiply ko na yung sa taas. Tapos yung baba, magiging a squared plus y squared raised to 3 halves ulit. Tapos sa positive j direction. Ayan. So kapag pinagsama natin si E1 in terms of sa kanyang dalawang components, nagmo-move siya. Ayan. Pag pinagsama natin siya, itong dalawang component niya, i-add lang natin. So, as you can see, dito kay A1X, E1X at E1Y, parehas silang may KE at Q1 at parehas na merong A squared plus Y squared raised to 3 half yung baba. So, pwede nating i-factor yun. KE, Q1, all over A squared plus Y squared raised to 3 all over 2. Anong matitira kay E1X? A sa direction ni positive I plus kay E1Y, Y sa direction ni J. E1 pa lang to. So, I'm going to rewrite yung E1 natin as a, dito na sa pinakataas para merong space tayo. As a sum ng kanyang x and y component, meron tayong KE, Q1 sa taas all over A squared plus Y squared raised to 3 all over 2 times, if factor out natin yan, ang natira dito ay A, tapos sa direction ni I, and then Y sa direction ni K. We can repeat the process for E2. Nung ulitin lang natin. So for E2, syempre, ang kanyang magnitude or ang kanyang vector form is parehas lang na E, pero this time, Q2, at ang distance naman na gagamitin natin is B. B squared plus Y squared okay. R2 squared yan, tapos yung kanyang unit vector na R. Pero as you can see, dito sa ating, yung pangalawang, dito sa kabilang right triangle naman tayo, consider natin yung E2. Diba? We can express R2 via Pythagorean theorem as B squared plus Y squared naman this time. Kaya yung R squared dun sa baba, pwede nating palitan ng B squared plus Y squared. Yung direction na, pwede na tayong para hindi na natin ulitin itong E1. Ano ang direction ni R? So, tignan na lang natin yung direction niya. Or sige, dahan-dahan ulit natin. So, kalimutan na natin si E1 at hindi siya mabura. Ayan. Consider natin si E2. Dahil negative siya, anong nangyayari kapag negative? Kung si positive, outward yung ating E1, ayun palabas. Dahil negative yung ating source charge Q2, papasok naman. At kanyang magiging component is ganito naman. Pababa yung kanyang Y component, tapos yung kanya namang X component is to the right pa rin. So, ang kaibahan lang niya is pababa ngayon yung Y niya. So, solving for E1,
E2, x component muna, the same way, gamitan natin ng cosine angle or SOHCAHTOA. Theta naman ngayon yung angle natin. So, ang E1x natin is yung E1 cosine theta pa rin. So, E2, kaya KE Q2 all over B squared plus Y squared. Ano ang direksyon ng x component ni E2? Positive I pa rin. Pero lalagyan natin ng cosine theta. Positive I. Pero in terms of cosine theta, or in terms of B at saka Y, pwede nating again ulit gamitin itong right triangle. Cosine theta equals, ano yun? Adjacent. So, B all over R2. Adjacent over hypotenuse. Pero yung hypotenuse, di ba R2, square root lang yan ng B squared plus Y squared. So, ganun din. Parang sa nauna lang, equal lang yan sa KE Q2 all over B squared plus Y squared times cosine theta is B all over the square root ng B squared plus Y squared times nasa positive I direction siya. And therefore, ang E2x natin is equal to, again, pwede natin pagsamahin yung nasa ibaba, Q2 B Q2 all over B squared plus Y squared raised to 3 all over 2 positive I direction. Y component, sign naman, di ba? Pero at this time, same lang yung process again. Papalitan mo lang ito ng sin theta. Pero ano ang direksyon niya? Dahil negative na siya, pababa na ngayon yung y natin. So, j pa rin naman yung direksyon natin. So, j pa rin yan. Pero lalagyan na natin ng negative dito sa labas. Negative j na siya. So, that is negative ke. Again, express natin si sin theta in terms of the sides ng right triangle. Dahil sin, ang opposite ng sin ay ng angle theta is y. So, ang sin theta is y all over r2. Kaya y naman ulit dito. Y all over square root ng b squared plus y squared j direction. And that is equal to negative ke y q2 b squared plus y squared raised to 3 half j. Ayan. So, pag pinagsama na natin para makumpleto na si E2, pagsasamahin lang natin yung x and y component kasama yung kanilang mga direksyon. So, parehas sila ulit na may KE Q2 all over B2 squared plus Y2 squared raised to 3 all over 2. Factor out natin yan. Matitira dun sa x direction or y direction is B, I. Tapos dun sa kabila is minus y, j. Yan. So, ito na ngayon yung E1 and E2. At kapag kukunin natin yung total electric field, i-add lang natin sila. A total. Pero ano ba yung tanong? Sabi niya is, find the components ng net electric field lang. So, yung E total along X, kukunin mo lang yung nasa X direction. So, ito yung ating electric field na pangalawa or yung electric field due to Q2, ito yung electric field due to Q1. Kung yung nasa I direction lang, kasi X lang muna, kunin lang natin yung nasa
x. That is KE, yung mga x component lang. Q1 a squared plus y squared raised to 3 halves a plus KE BQ2. X component naman nito ni electric field 2. B squared plus y squared raised to 3 all over 2. Ayan. Siyempre nakamultiply yan sa I. Pero kung yung magnitude lang yung kinukuha natin, kahit wag mo nang ilagay. Pero yan yung kanyang x components. Diba? Pag nag-add tayo ng dalawang vectors, vector tong electric field, kukunin, kung x component lang, i-add mo lang yung mga x component niya. So, ito yung x component natin kay E1, tapos ito yung x component natin kay E2. Parehas naman silang positive, so walang problema. Pag-add lang natin. Yung y component, on the other hand, E total y, KE yq1 all over a squared plus y squared raised to 3 all over 2. Yan si y component ng unang electric field. Yung y component ng pangalawang electric field, yq2 din, pero negative siya. So, minus KE yq2 all over b squared plus y squared raised to 3 all over 2. Kung vector yung hinahanap natin, multiply lang natin yan ng direction ni J. Yan na po. Okay, pagsamahin ko lang. Yan na yung answer for letter A pa lang. Sorry. AQ1 all over A squared plus Y squared 3 all over 2 plus KE BQ2 all over B squared plus Y squared raised to 3 all over 2 sa I direction. Tama ba? Ayun. For question B kasi, ano lang siya, modification lang nung nakuha natin dito sa A. Sabi niya, kapag nag-equal yung Q1 natin sa Q2 at nag-equal yung A at saka B, ano na ngayon yung magiging electric field natin? So, parang ito na yung formula, yung nakuha nating E total X and E total Y. I-equal lang natin yung mga bagay-bagay. So, kung equal yung Q1 sa Q2, yung magnitude nila, sabihin na natin Q. Yan. At kung equal yung A, yung distance na A kay B, ano ang mangyayari dyan? Nasa kabila yung picture. Ganyan. Pag nag-equal na yung ating angle, syempre dahil nag-equal na yung tawag dito, distance na kanina na magkaiba, mag-equal na rin yung angle. Makakapag-create na tayo ng isosceles triangles, diba? Isosceles triangle. And as you can see, pag nag-equal si A at B, so dito sa ating pangalawang equation, yung E total, yung una pala, E total Y minus yan. So tingnan natin yung mangyayari kay E total Y. Gamitin na natin itong mga substitution natin. So KE Y Q. Kasi parehas na sila ng charge. I-generalize natin as Q. All over A squared plus Y squared raised to 3 all over 2 minus KE YQ divided by
Since A equals B, yung B dito sa pangalawa, pwede kong palitan ng A rin kasi nga A equals B. Anong mangyayari? Di ba magkamukha naman ito at naka-minus yan. So magzi-zero lang. Ibig sabihin, pag nag-equal yung angle natin at nag-equal yung distance na AB at parehas din yung charges or magnitude ng charge, mawawala na ngayon kasi symmetric yan. Mawawala na ngayon, yan, symmetric yun. Mawawala na ngayon yung electric field natin along the y direction. Ang mangyayari, magkakaroon na lang tayo sa x direction. So, kung i-measure naman natin yung along x, so KE, kung mapapansin natin, dahil pwede nating palitan si B dito ng A, at yung Q ay magiging parehas, so parang nagkaroon tayo ng dalawang pinagsamang magkaparehas na electric field. Kasi parehas na yung electric field ni due to Q1 at saka ni Q2 kasi equal yung charges. So, equal tong Q1 and Q2, magiging Q yan. Yung dito kay B, pwede mong palitan ng A. So, A squared plus Y squared. Ibig sabihin, parang dalawa. Pwede nating i-add kasi magkamukha sila. So, maging itsura niyan is 2 KE since parehas naman yun, yung B, pwede mong palitan yun. So, magiging Q. A, Q yan magkamukha na sa A at Q. A squared plus Y squared raised to 3 all over 2. Siyempre, sa direction ni I. Ayan. Yan na yung sagot for letter B. Kapag nag-equal yung distance at yung charge, wala tayong electric field along Y, pero meron tayong electric field along X, which is twice lang nung electric field components along X nung bawat isa. For letter C, ang tanong naman, balikan lang natin, kapag masyadong malaki si A, given na nandito na tayo sa B, given na equal na yung charges at saka equal na yung distance, paano kapag yung Y is sobrang laki pa kay A? So, given na ganito yung from B, no? Ayan, equal na. Pero this time, for letter C, Y is much greater than A. Ibig sabihin, parang pinalayo natin si point P up to the point na sobrang layo niya na kumpara din sa distance ng A, which is yung distance ng charges mula dun sa origin. Ano kaya ang mangyayari? So from B, nakita natin na kapag nag-equal yung charges, ang magiging electric field lang natin total is along X lang, wala na sa Y, at equal yan sa 2 KE, hindi ko memorize, so A, Q, where Q is the equal charges, A squared plus Y squared raised to 3 all over 2. So what happens kapag sobrang layo na ni P? Imagine niyo meron kayong tinitignan na bagay, tinitignan mo si crush mo, 'di ba? Nandito ka. Ito yung crush mo, nakapalda siya, edi wow. Tapos lumayo ka, tinitignan mo siya, 'di ba? Tapos sabihin natin walang nakalagay na mga bagay sa gitna niyo, walang haharang dun sa pagtingin mo. Walang haharang dun sa vision mo sa kanya, pero lalayo ka. Anong mangyayari kay crush mo? Dun sa visually, dun sa image na makikita mo sa kanya. Liliit siya. Liliit siya. Tama, very good. Habang lumayo mo na sobrang layo na kumpara dun sa height niya, ano na mangyayari? Kunwari nasa Saturn ka na. Ganun ka na kalayo. Ano na magiging itsura nung ng girlfriend mo, girlfriend ng crush mo, para na siyang point, 'di ba? Kasi hindi mo na siya makita. So ganun yung mangyayari. Ang mangyayari dito sa equation natin from point B,
dahil si y ay much greater than a, lalamunin lang ni y si a. For example, kung 1,000,000 yung y, 1,000,000 yan, 1,000,000, tapos yung a mo 1 lang, 'di ba? Much greater 'yan. So, approximately, anong nangyari? Parang nawawala na si A. Parang wala naman ng kwenta si A. So, parang natatanggal siya. At kapag it approaches zero, anong mangyayari dun sa baba natin? Mawawala na si A, y squared na lang, tapos meron tayong cube raised to 3 all over 2 sa labas, so multiply, cancel yung 2, y cube. Eto na yung sagot. Electric field naman ito kapag masyadong malayo si P, or y is much greater than A. At tama nga yung kung sino man yung nagsalita, habang lumalayo ka, itong dipole na yan, yung dalawang pares ng electric charge na yan, habang lalayo ka, parang ang nangyayari is nagiging single point na lang sila. Na as if nag-a-act sila as isang charge lang. Any questions? Tuloy muna natin. Konti na lang to, hindi na tayo magsasolve. Hindi laging ganito yung itsura ng electric source charges natin. Hindi laging discrete sila or tigi-isang particles, kumbaga kagaya nito dalawa. Hindi laging ganon. May mga instances na meron tayong continuous charge distribution. For example, meron kang linya or line na punong-puno ng charges. So hindi lang yan tig-isa lang, no? Pwede rin namang area lang yan, tapos punong-puno yan ng mga charges, at pwede rin namang volume yan, kunwari sphere, na punong-puno ng charges. The point is, hindi laging tig-isa lang yung ating charge. Ngayon, anong mangyayari kapag ganito, kapag meron tayong continuous charge distribution na linya, line, or surface area, or volume? So, ang gagawin lang natin is, kung meron kang continuous charge distribution, hahati-hatiin mo lang siya into infinitesimal elements. So, hati-hatiin mo siya sa napakaliliit na mga elements na merong sobrang liliit din na charge or differential charge, sabihin natin. And then, kukunin natin yung sum ng bawat electric field due to bawat charges. So, parang gigilingin mo siya, tatadtarin mo ng pinong-pino na sobrang liliit, yung continuous charge distribution from malaki, hati-hati mo siya sa maliliit, tapos kukunin mo ngayon yung electric field na binibigay ng bawat maliliit na elements na yan na hinati-hati mo. And then, i-apply mo lang yung sum natin due to multiple sources or multiple charge sources. No? Yung may QI all over R1 squared, R1 KE, I, ayan, for multiple charges. Yun nga lang, infinitesimally small yung mga elements natin. Sobrang liliit. At mas maganda kung mas marami yung ating charge distribution. I mean, kung mas marami yung pagkakahati, kung mas marami tayong elemental or differential charges, mas maganda. Pero kung mas marami naman yung differential element, ibig sabihin yan, mas liliit naman ng liliit to the point that yung differential element natin or differential charge natin will approach zero. At kapag nangyari yon, anong mangyayari? Ala, nawala yung isang ko. Kung in-apply natin yung formula natin ng multiple charges,
Q1 all over R1 or Ri, Qi, Ke. Kapag sobrang liliit nung Q natin at sobrang dami ng differential element, ililimit na ngayon natin yan as Qi approaches 0. Tama ba yung formula ko sa differential element? May R squared pala yun, no? At natatandaan nyo ba kung ano ito? Kung ano itong limit ng summation? Ano yan? Yung pag hinati-hati mo, tapos sa maliliit, sobrang liliit, tapos kukunin mo yung sum. Diba? Integral. Very good. Integral yan. So, pwede nating i-rewrite yan as the integral of delta Q pala yung delta Q. Kasi dito sa ating differential charge. So, integral ng dq all over r squared times yung unit vector ng ating r. So, ang mangyayari kapag continuous charge distribution, gagamit tayo ng integral calculus para hindi na tayo mag-limits at mag-summation. Integral calculus. So, nakadepende ngayon yung dq natin, differential element, kung line charge ba siya, kung surface area ba siya, o kung volume charge distribution ba siya. Pero, kapag line, ano yan? Introduce lang natin yung tinatawag nating charge density. Volume charge density rho is equal to charge all over volume, malamang. Kasi nga volume charge density. Ibig sabihin, gaanong karaming charges ang nasa loob ng isang given volume. Yun yung volume charge density. Ganon din yung surface charge density or sigma. Ilan charges ang nasa loob ng area? Sa line charge density, lambda, ilang charges ang nasa loob ng isang specific length na L. So, nakadepende ngayon yung dq dito sa ating formula kung line siya, kung surface o volume. Pero, as you can see dito sa ating formula, ang ating differential is equal to rho, pag line, lambda dl, diba, dito sa formula natin. Tapos, pag differential surface area, dq is sigma dA for area, differential area. Kapag volume, ang dq mo is rho or the volume charge density times the differential volume. So, next part na or next lesson na itong continuous charge distribution. Yan, kagaya ng example natin. So, sa next part natin to,